can fly. Hi guys, it's me Riz and welcome back to my channel. So for today's video, we're gonna do a try on haul guys from YesStyle. So ngayon guys, today is June 6, 2021 at meron tayong parcel from YesStyle. Ayan, inopen ko na siya guys para hindi na ako mahirapan mamaya. So as you can see, meron tayong shoes. And sa loob dito meron pang mga dresses at saka makikita nyo mamaya. So before that, before anything else, meron pa akong code guys. You can use my code RWIZvlogs10 to get additional discount of all your orders. So pag nag-shop kayo sa YesStyle, gamitin nyo lang yung code ko RWIZvlogs10 para maka-discount kayo. Today is Sunday. So, kailangan ko siyang i-vlog guys kasi may schedule kami kung kailan namin siya ipapasa yung video na to. So, sa gustong maging isang YesStyle influencer, you can visit their website guys sa Instagram, YesStyle. So, doon, meron doon mga information at mag-apply kayo doon. Hello! So, ngayon guys, ito na, hindi na ako makapaghintay kasi ang tagal-tagal na talaga tong dumating. April pa to. So, ngayon June na. So, kailangan ko na siyang i-vlog kasi next week na yung schedule guys. So, by the way, hindi pa po pala nakakilala sa akin, ako pala si Riz. Isa po akong factory worker na ngayon dito sa Taiwan. Before guys, isa akong caretaker at ngayon factory worker na ngayon. So, yun. Okay, let's start na sa ating haul. Try on haul from YesStyle. Ito yung Earthtones nila na campaign. So, without further ado, let's get into the video. Okay guys, this is the box. Charan! Woohoo! Thank you, YesStyle! Woohoo! Sana marami pang mga packages na ma-receive ko in the future. Kung nakikita nyo, merong shoes dito. Kasi, pipili kami guys kung ano yung mga gusto naming items doon sa influencer picks. So, doon kami kukuha ng mga items namin at this is all free guys. Isa din to sa mga inaabangan ko sa YesStyle, itong shoes na to. Ayan. Woohoo! Thank you! So guys, ililive ko dito sa screen yung pictures na to and yung links nito sa baba. If you're interested, then meron po tayong code. So, ito yung isa sa mga pinili ko yung shoes kasi para naman meron akong shoes. Yung pinili ko, I think, 38. Kung nakikita nyo guys, maganda siya. Maganda naman yung quality ng shoes. Tapos, matibay naman yung dito niya guys. Ayan. Yan. Matibay naman siya. Tapos, hindi siya masakit. Dito sa dulo. Ayan. Napaka-rubberized naman. Rubberized naman siya. So, next. Ito siya guys. Ayan. Ito din, isa sa mga inaabangan ko sa YesStyle. Yung damit na to. This is a size small. Hindi ko alam kung anong pangalan ng isa eh. So, Nabla Floral and hindi. 9607? 9667 ako. Ito yung floral embroidered poster white S siya guys. So, meron siyang dalawang color, meron siyang black. So, ito yung kinuha ko and it's really pretty cute guys. Ayan, tingnan nyo. Mahilig ako sa mga ganito. As you can see, yung suot ko, crop top lang po ito. Ayan, crop top lang po siya. Then, ito yung kinuha ko. And tingnan nyo, ang ganda-ganda ng details ng item at saka yung quality ng products. At ang ganda. May strap din siya. At okay naman yung strap and then yung details, meron siyang mga gold na like here, dito. Sa likod, meron siyang 2, 4, 6, 7 na ganyan, oh. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta 7 siya, guys, na ganyan. And, manipis lang yung pads niya. At saka, pwede mo siyang palitan. Itong pads na to. So, I really like it. Woohoo! So, next item. Ito siya, guys. So, this is a dress. This is a size small as well, guys. And, this is
Hermit top. Short sleeve, floral, midi align, D, red. Ito din, inaabangan ko din to. At saka ano siya kasi, sale siya. So, mag-avail na po kayo ng mga sales nila kasi nasa 80% off po yung sale ng YesStyle. So, this is the dress. Woohoo! Ayan, may pa-slip siya dito, guys. Ayan. So, meron po mga kasama dito. May audience po ako. At ang ganda ng ano, guys, ng texture ng tela kasi hindi siya yung cotton. Yung parang ano siya, anong ba tawag niyan? Basta parang ganito siya, oh. So, hindi ko alam kung anong tawag niya. At saka may zipper din siya sa likod. Size S. Meron din siya hanggang size large kung gusto mo. At saka yung details niya dito, guys, oh, sa gilid is, ano siya, yung, ano ba, garterize. So, ganyan siya, guys. Ayan. Floral. So, next item. Ito yung isa din sa mga gustong-gusto ko, guys. As in, isa to sa mga gustong-gusto ko. At matagal ko na din gustong i-add to cart to in my whole life. Kasi, ang ganda-ganda ng dress, guys. Meron siyang dalawang color. White at saka black. So, black yung pinili ko. Kasi, almost na talaga sa damit ko is white. So, ito yung pinili ko, guys. And I really love the texture. Kasi, alam nyo, guys, kung ano siya. Na-shock ako kasi stretchable yung ano, yung kanyang texture ng dress at saka yung tela niya, guys. Itong gusto ko siya. Ito yung Femi Cradle Puff. Puff pa lang tawag dito kasi may pag-ganon siya, oh. Puff, sleeve, mini shelf dress, black, small. Ayan. So, meron siyang may pag-ganitong ano, details, guys, o na ano, na i-ribbon mo siya sa dibdib. At may pa-heart neckline siya dito. Ayan, oh, heart neckline. Tapos, ganyan yung dress. Ganyan. Gusto ko siya kasi nababanat siya, guys. Nababanat siya. Tapos, yung dito niya, yung cuff niya, guys, yung garter niya, napaka, ano ba tawag, strong. So, gusto ko siya, guys. Woohoo! Wala akong black na dress na ganito. Sa ibang dresses ko, gusto ko yung mga ganito. Kaya, I like it. Na-shock ako sa texture ng tela nila. So, if you are interested, guys, buy na kayo kasi mabilis lang talaga siya ma-sold out. Yun, next item, last but not the least, ito yung pantalon. Ay, meron pa pala. Wait lang. Mamaya na yung pantalon. So, meron tayong accessories, guys. Meron tayong alloy necklace. Various designs. Circle coins. One size lang po siya. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung beauty na to. Ito siya, guys, oh. Ito yung gusto ko din, guys. Ayan. This is the necklace, guys. Ayan, kung mahilig kayo sa necklace. Ayan, o, diba? Ang ganda. Oh my God. I like it. Gustong-gusto ko siya, guys. Kaya isusukat natin. Susuot. Iyang daw, sabi ni Ate Jenna. Shoutout kay Ate Jenna at kay Mang Yana Vlogger. Please subscribe, guys. Nandito po sila sa aking harapan. Nanonood. Ililib ko dito sa screen yung kanilang YouTube channel. Please subscribe at ililib ko na din sa baba yung kanilang links ng kanilang YouTube channel. So, please support, guys, OFW Vlogger. So, ito yung necklace ngayon, guys. Ayan, oh. As you can see, ang ganda niya talaga. Saktong-sakto lang yung haba ng necklace na ito. Hindi siya katulad dito. Tapos, pag nag-V ka man, or nag-ganito ka, or nag-circle line ka, or circle, ano ba tawag dyan, okay lang. So, yan, ang ganda. Pretty cool. Char! At, meron din akong next na Studio Nana full air bar cuff na 7 rhinestone. Ito yung isa din sa mga paborito kong mga collection sa air cuff. Yun naman, guys. Before, ang nakita niyo sa vlog ko, meron akong Catriyo na gray na air cuff. So, isa din to sa mga collection ko. Kung gusto niyo malaman yung mga earrings ko na mga collection, please comment down below, guys, para ipapakita ko sa inyo yung mga
collection ko na hindi ko pa nagamit talaga kasi wala na tayong mga occasions na pupuntahan. So, ito yung air cuff guys na rhinestone. So, maganda siya. 7 rhinestone ang tawag dyan. So, ikakabit mo lang yan dito yung ano mo. At saka, kung may butas ka sa tenga, kakabit mo yan. Tapos, ipapasok mo yan dito. Ayan. Diba super cute? So, yun guys. Mura lang to. So, buy it now. So, next guys. Last but not the least. Ito, wala na pong laman. Ayan. So, ito yung mga items, yung mga invoice ng YesStyle na pinadala sa akin. So, last but not the least guys, this is from CS Fashion Jeans. Size 25 yung pinili ko guys, but I'm not sure kung sasakto to sa akin. Pero high waist to siya guys. Ala, maganda din siya guys. Napaka-soft yung tela. Hindi ka mahirapan maglaban ito kasi soft lang yung tela niya. Hindi siya masakit sa kuko. So, ito yun. Color beige yung kinuha ko kasi wala pa akong beige guys. So, parang ito naman yung uso ngayon. Beige yung kulay. Tapos, meron na din akong blue kasi black. So, beige na naman. Wait. Tingnan natin. Oh, sakto lang yung haba niya, guys. Sana all. Sana ma-fit to siya sa akin. Sana sakto lang to sa akin. Ganyan siya. Meron siyang dalawang pocket dito sa likod. Ganyan lang. And, ito yung sa harap niya. Ayan. Okay. So, as you can see guys, maganda yung mga items. Yun lang yung masasabi ko. Hindi naman nila ako binigo sa mga items na to. At ang ganda-ganda talaga ng mga items na na-receive ko guys. At yung mga pinili ko, lucky ko kasi isa din ako sa mga naka-receive ng emails nila na makakatanggap ng mga products. Yun guys, that's it for this vlog. Sana guys nagustuhan nyo tong video na to. And if you like this video, please give me a thumbs up. Please subscribe to my YouTube channel, like, and comment down below. So, meron pa tayong i-unbox na parcel from YesStyle and skincare na naman yon. Iba na naman siya. So, yun guys, that's it for this video. Thank you guys for watching. See you on my next vlog. Bye! Stay safe and God bless you all. Mwah!